Okay. Berong. Is, ma'am. Ay, soup. Ay, soup. Binibenta ko sir. Thank you. Ay, hi ka muna. Si ma'am mabait. Binigyan tayo. Inumingi na ako ng soup. Ay, may beses ba? Ay, sorry. Hindi, bayarang. Ay, joke lang ba? Okay. Ang berong. Apay, malipatan na kon. Roy. Ano naman po nga? Ay, anda ka maga? Kita nga tatay. Oo. Nagtuntok kami ni Roy. Mga dungatang mantikila mo. Ay, wala. Isip ko niya i-press siya tayo. Sigang pangalakto niya. Good. I-press nga pang kilawin lang pang pulutan. Di may ginom ng dama. Wala. Hindi kami naka-check-in na tayo. Wala ka magkaya. Wala, nakita ka rin eh. Iwanong ko. Kita ko pinaotit. Tira ko nga lupaan. Nagabo kami niya kahuna. Yan o, ti balita ka. Lako pa yung Lechon. Ay, sardin ko. Nabanuga ko. Unang mayat. Wala mayata. Matay ka mo. Tiriga na. Nagsen. Nagbigsen pa yung drak. 27 ni Kianan. Nagtuntok kami ni Rowel di man. Kaya nakam. Nag-order ako ata-atak niya na. Baglang bagak niya na kamakuhaan. Nag-upload tulad ka. Nagrama kami dyan. Yung palengke. Kano kayo pa yung ada? Pangkukita ko di airpat at Medyo ka. pamit ko mo man siguro bago agbabaryo akpay kuno bigat nakita mo di kasinsin ko dyan apekas lang at least eh Fresh. Wala na fresh ka. iyan na mga kama bay doktor niya mo yan anak sa mong bay doktor niya mo Sige. sige yan to di naimas ang makilaw Basta galungkong na. sunod Fresh. Manto na tajayan na malay. di balay Hoy. nga ito dati kami alam mo guy-guy ko makiguy ako Eh di may kanga na minsan nagkakayanda Puerto. Yung nagkakayanda. may nilupa na bartag Kuan. bartag ni lupa Stanley pangpangki si bartag hindi apa kami breakfast yung jacket ate breakfast nga sa kay ko ata-ata Wala, dali sa. Wala dato, may maskil mo. ato pang malamata Kapon lang data. wala so parami kunto ni Brian Bugwam labasit kiso ka mo ibabad, madmadin ibabad mo. pwede na marukaan natin hoy Okay. iba man oh Tep. Jose. Otep Otep Jose. tulong pa yan Awan. abay Otep kumusta ka ngayon Awan din nakamamon. Otep nabartik ka manan manan uy ay Otep niya yung nga natang si Otep
O, sit down! Tep, isublem. Isublem, gayan. Yan si Tata. O, Tep. Bay. Butitin sama niya. Butiti? Ewan ko kung... Ito sa amin, 2 kilo. Mano ka naman si bayad niya? 300. Saan ka Bariamon? Pangkilaw yan. Madamdaman tan. Ha? Madamdaman tan, dati di kami nila nagmerienda. Ah. Jin. Meron ka dyan? Tapay, may isa. Bili ka, te. Bigay ko na lang sa'yo mamaya yung ano. Meron na siya? Oo. Magpagay may sagas ito sa tanlokin namin. Ayun ang dyan niya. Tatay ko lang. Okay, nakampanya dito. Berong. Balor 400. Balor 400 kay napigsang agpulutan di tropa. Tatay. Ha? Ano yung balot? Balot na lang. Ha? Magkano? Tidak kagak basta yang butiti dia. Butiti. Yang lainnya sudah yang berong. Babayo. Dab! Dab! Ano ay? Sabi tayo, konsilyo. Tay, Gilay. One ano lang po. Itong tingin ko, inom nga kilo nga. Inom nga kilo. Binibenta ba yan? Yang lainnya mas kulo kulo. Sa isang kilaw. Binibenta Sini ba yan? mana yang kasar? Oh, binibenta. Magkano sus dyan? Eh, tanongin sa kanya nga. Gawin niyo ng dalawa. Bako ako nito. Naging sa dito. May mamayari na, ma'am. Meron pa dyan. Dung manala data. Bakit plastic nga ito? Kilo dapat. Sige. Short Gilay, ka nga. Anong anak mo yun? Anong anak mo? Kawan. Ay, wen. Atan. Oh, very good. Meron yan. Pag may nyayir na yan. May sakit ako. Gilay, ka nga, tay. Ay, maaari na. Inom nga kilo din yung palak niya. Style na tigay. Patulong ka tulad tigay nakatugawan nito yung ente yun. Sige, puto kilo pati. Okay. Tata, very good. Nget niya di. Oh ya? Oh. Dala ka pa Wala niya. Insur-suro na. Sige na, pasensya na din. Dali na, sige, dali na, ate ah. Pagkita kami malata no dandama ni lupa. Baka may maladi ay. Karga mo na. Low marlin, oh. Ay, di fresh niya. Ara sa mami mo, fresh niya. Nay. Yung mga lalima ko. Antay na yun. po, ah. Dali lang po. Kaya kalbit niya ako. Sapat yung sa akin tatuon niya. Mano data? Haan? Iyan na yung mga perampun. Madanagan, baging to natin, baging. Kasi punon tapatan. Baging mo natin. Baging mo. Punon tapatan. Baging mo natin, berong. Ito mga presyo. Fresh ba? Kilaw tayo mamaya. Sige. Bagay mo na lang ako. No, kung nasa parigan ko Yang itu pati aliyo pati ko. Malam awan nga. Bigat lang, kada bigat.
Pag dubli man nung yata supot na. Ano do supot mo pa nga extra. Ay, talaga. Supot na narigat ko na niya. Good. I-press i-rep kunto pa natin ya. Amo bugbugan na. Madi no bugwam. Hoy, madi. Nya yung rep ko kaya. Kastalatan. Kabuti salatan o salatan sa timplahan. Ang bugwan. Ana bugwam to ano aramidan. Wow. Yung abang amo pa ko, amo pa bugbugwan. Kabil konti rep lang niya. Gana. Ang bubugwan no aramidan tulangan. Hoy, ito na laramidan. Very good. Ayos. Wala ka dito dyan. Ha? Kapita. Ako pa yung radio package. Yung tama, no, kapo dyan Manila, baka nabayaw ko, agawi darata. Ipawit da. Hindi, naudi nga mistake ko nga, biglaan nga rot, ni papang na stroke. Kaya, namula ko maanga ako di, makapay lang ako. Ito pa yung 400. So di ay, yung padala kong late. Yung package, Oran ni Mama Jen Garot, medyo Kawawan. lapsot dam. hindi rin makapagnan. Mapapana dyan, kanina mapapan dyan, tetaya. O, ni Otip, di pa nabartik man siguro ni Otip na eh. Bartek. Ay, Ni kasi kati... Otip. Niya nga eh. Mamaw. Kawawan. Sa down. Dam. Otip. Roy. Awanan. Awan Jin ta, Jin. Edok sida eh. Mm. 100 mo lang ulit natin. Santi lang. Ito ni Otep na eh. Otep. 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 Ay ka. Baratik na ni Otep na eh. Yan sida. Kilawin tayo. 500. Tampan sana. Yung maging bagit ah. Tingin bagay na tayo. Hilang yan. Awan, impas. Sabi mo siya, pada mo lang sa Ay, parta ka dyan pa sa tinalabaw. Uy, pan. Diretso yung palingatan. Ganda na. Uwi pa namin baka. Na. Berong. Kung napanyo palengke, nang nabasita yan. Wala. Madobling mo. Dobling siya. Baka pagdagan na Nangalan nyo kasi. Tawalatan. Wala. Tao. Bagta dupay lang yan. Kawa bungbungan. Bagay bilog nga Manang may sakilaw. Ate Isla Bonita. Ano yung bagay? Amerikano. Hindi ko kayo.